I started when I was 14 years old. Kasi nung time na yun, may nakita akong Japanese cosplayer, tapos ginagaya niya yung isang favorite character ko na si Amane Misa. So when I saw that she was doing that, parang sabi ko, parang gusto ko rin ito gawin. So because of that, inipon ko yung lahat ng allowance ko para makagawa ng costume. And because of that, medyo doon nawala yung hiya ko sa sarili ko. Nung grade school ko kasi, the reason din kung bakit sobra ako nahilig sa anime was because ayoko masyado nagsistay nun sa school. Kasi, nung bago ako sa isang school ko, medyo na-bully ako. Eventually, parang siguro din dahil sa mga pinapanood ko ng mga animes, yun yung naging nakahanap ako ng group of friends sa school. Dati, yun nung nag-uumpisa pala ako, mga 300 pesos. Kasi it was me na ako yung gumagawa. Ginagawa ko talaga siya from scratch. Pero ngayon, since I'm working with multiple creators din, aabot siya minsan 20,000. Wow, for one character! For a full costume. It's a very expensive hobby din pa. Depende talaga siya sa kung anong klaseng character. Kasi baka naman Iron Man yung gagawin mo. So, ayun, 20,000 talaga. Oo nga, mahirap. Sa Japan, lagi silang nakaganyan, tapos naka-wink. Naka-wink muna, tapos naka-peace sign. May bagong pauso yung mga cosplayer. Parang nagpapakute siya, so parang gumaganon, tapos parang ano siya eh, emoji siya sa Japan. Kasi sa kanila, yung mga emoticon, parang letters, UW, tapos parang nagpapakute yun na character. Event or iba't ibang mga show, tapos meron mga Rilakkuma, ay bumibili ako at least one piece. Umabot na yata over 100 stuffed toys. Meron ako dito iba't ibang mga collection ng mga box. And I also have iba't ibang mga collection pa ng manga. I don't open it. It's because they're limited edition manga. Every time may kino-cosplay ako, I sometimes buy mga figures ng mga characters na kino-cosplay ko, as well as yung mga favorite comic book characters ko. I have Captain America here, Pikachu. Tapos meron ako dito, this is a statue already. Statue ni Wonder Woman. So, I have toys na nasa faces pa niya. It's because yung mga toys, there are some that have really their value when they're inside their box. Always just do your best. Kasi hindi mo alam where life would take you.